libutin tong muna tayo sa ang ganda na pipitas na tapos pag umaga na pwede pa siya dyan mag-jogging. So yun guys, pabalik na kami. At na ano nga pala, nakulangan yung dala naming pera. Kaya yung bayad namin kay kuya, imbis na 40 pesos, naging 24 pesos lang. Kulang kami ng 16 pesos. Sobrang bait niya. Ayan, kasi nga, may meron akong pera kaso buo siya. So nagpapabarya ako kaso walang barya. Mabait naman to si kuya, shoutout sa kanya. Kaya ayan, sabi niya okay na yung 24 pesos, nakakaya. Thank you po kuya. Hala, tapos pinaghintay pa namin sa labas ng 7-Eleven. Wala po. Salamat po kuya. Bigyan ka na lang ni Ate Jenny pag nakita ka niya sa susunod. Okay lang yung sandal mo, baka mahal. Okay lang po. Buti na lang mabait si kuya. So yan guys, ang gulo-gulo kasi ng buhok ko. Talagang naano siya, kanina nagmoto. Hindi, ayan, inayusan ako ni Tita. Hello. Ang dami gupitin na lang. Hindi man po, hindi man. Nandiyan ka na naman. Ikaw nga ni John. Kagaya ni Christian yung salita nila. Tabako yung Parehas lang po sa tabako. Opo, parehas lang. Yung Christian nila Hi guys! So yan, nandito kami sa tulay! Uy! Nandito kami sa tulay at ang daanan, tingnan nyo naman, nakakatakot. Sorry, sanay ako dyan. O kayo? sanay na sanay. Sanay na sanay! Amy! Hoy! So ayun guys, nandito kami sa tulay ata to. Oh my gosh! Boulevard. Dagat! May dagat pala sa inyo! Dito dagat. Ah, okay. Ganito din sa may sa amin sa ano. Patong-tongkad yun naman ay. Hoy! Amy! So ito yun. Yan! Wala pa kasi ano, ginagawa ko. Ayan guys, oh. So magiging boulevard daw to. Oh my gosh! 3%! Sige, kaya pa to. Kaya pa. Ang ganda dito. Oo. You know. Oh, sabi daw, ito daw yung lake. Uy, gagi. Ba, ito ba yung lake? Tumas ka dyan. Ito daw yung lake. Tingnan mo. Hoy, mahulog ka. Ikaw kaya mo? Kaya ko. Uy, Ay, yung ano kasi, Oo. ano ka sandals ka. Ka na lang sa baba. uy! Ang bastos ko! Iniyan. Ang bastos. Uy, pag ano, free Ito time daw dito yung kayo ano, dito, ano to ng Bato Lake, ganun. Sa Tubig Karugtong. Boulevard to. Oh my God. Tapos yun, sa Mahaba. kabila, Batolik pa din yan. Bato Lake. Ang Part daming, ng bato ang pa daming din. taniman. Farm. Ano siya? Fish cage. Yun. Oo, ang daming ano. Yun yung sinasabi ni Rika na gusto niyang mag Oo, mamingwit. Doon lang mamingwit. maraming fish. Kaso dito medyo maano. Hoy! Doon sa party to, at doon te. Ayusin mo yung paa mo. Malalim. Malalim na. Pati dito malalim na din yan. Ay, hindi mo ito Marami nang pinapaliguan. Daming Dati. nalunod. Dati, pinapaliguan to kasi malinis. Ngayon, ganyan no. May mga... Nakikita mo may mga 1%. may planggana. So yun guys, 1% yung GoPro. Kailangan ko magpalit ng battery. So mamaya, papagpapatuloy ko yung vlog. Ayan. Antayin lang natin tong maloba talaga. Dito kasi sobrang linis. As in, Ngayon madumi na. Ngayon, Madumi madam, na. madumi na. Tapos marami nang nalunod. Madaming Maraming nalunod dito. namatay. Namatay.
Oh my God. Mga bata. Ang lilikot baga ng mga bata. Oh. Eh, di nila alam, sobrang lalim na nito. Ay. Kaya siguro, baka papalinisan na din yan after nitong, After na. daanan. Dapat lang. Tsaka may mga ano na dito, parang tourist spot na to, sabi. Yung kasi rinig-rinig ko. boulevard na nga Oo. kasi. Tapos baka anuan pa yan dyan sa may tubig. Yung may mga lalagyan pa, picture-picture ganon. Yan. Kaso- Baka lagyan pa ng speedboat. Oh. Mas maganda. So, Pero mas maganda babalik ka. ako dito. Hoy! Nasingit pa! Come na! Wala na tayong battery! Dalawa kami nagsasabi. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. So yun guys, susunduin namin si Ate Rica. Susunduin niya atin. Ulit! So yun guys, ihahatid namin si Ate Rica. Oo. So yan, sa motor ni Kuya Noli ulit. Sasama lang ako paghatid. Kasi yun. Yes, saan ka nga ihahatid? Boarding house mo? Sa heaven. Char. Joke lang. Kasi yan. So yun guys, kasya tayo. Saan Kasi ako? yun. Sauli ako. Kasi malaki ka, maliit ako. Uy, ikaw mag-helmet. Kasi hindi ako mag-helmet. Ulisan na lang. Ay, hindi ka mag-helmet. Hindi ako mag-helmet. Kasi baka kasi mahuli kami eh. Kaya dapat mag-helmet. Safety first. Hindi mo din dito. Ako na. Ay! Guys! Ako na, kaya yan. Ako na mag-ayos. Oh. So yun guys, ito na kami. Si Ate Rica ayaw mag-helmet. Huwag niyong sisihin si Kuya Noli. Charis, baka i-bash niyo si Kuya Noli ha. Si Ate Rica ayaw niya talaga. Tsaka mamaya, after na Ate Rica, ako naman yung ihahatid. Diba? Ayan po, pang 5 vlog, hindi ko lana. Pang-lima! Pang 5 vlog. Hindi ko nga alam kung ako na gawan ng paraan mamaya. Chat na lang ako sa Evocoins kung paano po ito ma-transfer sa... So yun guys. Joyride! Yung helmet ko. Ano nga rin sa Tagalog sa tigtutuokan. Sinasa... yung helmet ko, sinasakal ako. Joyride na may halong banta sa buhay.
kayo nag-inasal? Guys, Simbahan. Yan yung simbahan. Holy Cross Parish. Ang liit ng park ng ano? Ng Nabua. At syempre, ang LCC ng Nabua. Ayan. Ang mumura ng mga bilihin dyan. Isang beses lang ako pumasok dyan, pero grabe ang mumura. Kung may pera ka, mapapabili ka talaga. Saan talaga? Pero kung wala kang pera, Hindi ka talaga papapabili.